Sino ba ang mag-aakala? Pagbibigyan ako ng pag-asa, labas sa liga ko. Isang katulad mo, ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko? Yoy Tiro TV! So hello, konnichiwa, what's up guys, kuya Yuyo pala ulit. So yun lang no, dapat lalabas ako para mag vlog, kaso nga lang sobrang malamig ngayon yung panahon, malakas yung ano, yung hangin ng like kahapon na medyo hindi naman siya kalamigan. So yun lang guys no, yung vlog ko ngayon no, teka ilayan natin kami na konti. Yan, so nabother lang ako kasi may mga nag-PM sa akin na paano kung hindi kami matanggap, paano kung hindi kami qualified sa papuntang Japan, paano kung hindi namin kaya yung mag-aral ni Hongo, mahirap, ganyan. Ang daming ano, parang puro negatives lang. Sabi ko sa kanya, pre, dapat, pre, gawin mo ganito. Unang-una, magtiwala ka sa sarili mo. Kasi diba, syempre, wala namang ibang mas magtitiwala sa'yo maliban sa magulang mo, kundi sarili mo eh. Kunyari, paano ba sabihin? Kung sa sarili mo pa lang, wala ka ng tiwala, so, isang bagay pa lang, parang, ayoko yan, parang hindi ko na kaya. Ay, hindi ko yan kaya, parang ganun. So, dapat hindi ganun. Dapat always think positive, no? Kunyari, para sa akin, ha? Kasi tayo naman, eh. Lahat naman tayo siguro may mga hindi kayang gawin. Ako, siguro, may mga bagay ako na napaka-weak ko. Mga hindi ko siya kayang gawin or... Basta marami, eh. Pero meron din naman siguro bagay na kung saan ako magaling. Kumbaga, sabi nga nila, kung may isang bagay kang... kung may isang bagay ka na hindi kayang gawin or mahina ka, sigurado meron doon tatlo, apat, lima na parte ng buhay mo na magaling ka. Kunyari, mahina ka sa English pero magaling ka naman sa ano, sa math, or mahina ka sa study pero madiskarte ka naman, magaling ka sa pera, magaling ka mag-business, ganyan, di ba? Pantayan eh, hindi naman 'yan yung parang mahina ka sa lahat, kunyari mahina ka sa gato, hindi ganoon 'yun eh. So unang-una dapat guys no, pagkatiwalaan niyo 'yung sarili niyo. Maging think positive kayo na kaya niyo gawin 'yung isang bagay kasi wala naman talaga madaling. Walang bagay na madali guys, walang shortcut. Kung meron man shortcut, sinasabi lang yung, ano, yung mga yayaman ka dito, ganyan-ganyan. So kung hindi yun scam, fake yun. So walang ganun guys, so dapat lahat yan pinaghihirapan. So payo lang ng Kuya Yui no, unang-una guys, magtiwala kayo sa sarili nyo. Kung hindi nyo kaya, pagsikapan nyo, pag-aralan nyo, diba? So sabi, gusto mong para gumana daw ang buhay, ganyan. So kung gusto mong gumana ang buhay mo, mag-try ka mag-apply. Kahit hindi naman sa ibang bansa, kahit sa Pilipinas lang, ganyan. Kung hindi mo kaya, okay lang yan. Okay lang na mag-fail, guys. Tandaan nyo. Kahit ako, marami din ako sa buhay ko. Marami din akong time na nag-failed ako. As in, paano ba? Basta may mga bagay, may mga nangyari sa buhay ko na tingin ko hindi siya ano maganda or may mga pangit na nangyari. Ganyan. Pero nalagpasan ko lahat yun. So, ganun din kayo, guys. Mahirap lang siya ipaliwanag eh. Kasi, syempre, sa sarili ko na yun. Pero, tingin ko naman kayang-kaya nyo yun, guys eh. Tiwala lang sarili, lakas ng loob, kapal na mukha, diba guys? Ako, mahihayin din ako noon, pero ngayon, tingnan ko, vlog na ako, diba? Hindi man ako talaga, more on na kasi ako eh. Computer, bahay, nood TV, nood movie, ganyan. Pero ngayon, tingnan ko, nag-vlog na ako, diba? Kumbaga, hindi man ganun ka-successful, pero soon, malay mo naman, diba? So, para sa akin guys, no, tiwala lang sa sarili, lakas ng loob. Tapos, siyempre, harap din kayo ng kaibigan nyo na hindi negative, puro positive lang. Yung, kunyari, business, ganyan, business-minded din siya, ganun. Or hingi kayo ng ano sa family nyo, di ba, support. Huwag kayong ano, huwag kayong negative agad na hindi ko to kaya, hindi ko ganun. Pwede naman kayong mag-ano eh, tingin or seek help na kung paano yung magawa itong bagay na to, ganyan. Katulad ko, about sa mga ano, yung requirements ngayon na pauwi. Nagpatulong pa ako kay Kat na ano, kasi siya tapos na siya mag-prepare ng mga kailangan. Ako hindi pa. So nagpaturo ko sa kanya kasi tamad ako sa ganun eh. Kumbaga yun yung tamad ako sa mga documents, ganyan. Pero siya yun. Kumopya ako sa'yo, ano bang mga kailangan i-prepare? So, tinungan niya ako, yan, prepare mo yan, prepare mo yan. So, yun, ngayon, tapos na rin ako, kanina umaga, nagawa na namin. So, ganun din kayo guys. Kunyari, mag-apply ko yung trabaho, hindi kayo natanggap sa isa, hanap pa kayo ng ibang trabaho. Hanap kayo ng iba. Maka, hindi naman, kasi naman, isang mahirap, ito pa isa sa problema sa atin eh. Sa Pilipinas, no, ang hirap mag-apply ng trabaho. Kahit fresh graduate ka, so, mag-apply kang trabaho, hahanapan ka naman ng experience. Eh, kung wala kang experience, kasi nga fresh graduate ka, diba? Yun din ang problema eh, masyadong mataas yung ano, standard sa Pilipinas ng work. Tapos, hingin ka ng ID, eh diba, kaya ka nga nagpapagawa ng ID kasi kailangan mo ID. So, isa rin yun. Parang mga ganong bagay ba, na masyadong mataas yung standard nila, kailangan grad,
college graduate ka, 4 years grad ka, pero hindi naman nila masuklian ng tama. Mababa ang sweldo, ganun, di ba? Masyadong mataas yung standard. Sana naman, sa Pilipinas, no, kung ganun kataas ang standard nyo, malaki din yung sweldo nyo, or pahalaga nyo yung mga empleyado nyo, no, di ba? Parang yun lang din sa akin, ha? Hindi naman to against Philippines. Parang naisip ko lang, kahit naman ako, kahit naman siguro kayo, di ba, yun yung nasa isip nyo, no? Yung maghahanap nga ng trabaho para mag-experience. Pero dahil wala kang experience, hindi ka tatanggapin kasi nagkaroon mo sila may experience. Eh, fresh graduate ka, di ba? So, kaya marami natitenga. So, yun din, isa sa isip ko. Pero, kahit ganun man, guys, dapat ding positive, tiwala sa sarili na lahat ng bagay kaya nyong gawin. Mahina ka man dito, maghanap ka ng bagay kung saan ka malakas. Yun lang, promise. Kaya-kaya niyan, laban lang, hindi pwede na, no? Hindi pwede na, pag hindi mo kaya isang bagay, susukuan mo na agad. Hindi ka maano dyan, hindi ka magiging strong dyan. Sabi nga nila eh, parang may kasabihan na, pag nadapa ka ng isa, tumayo ka ng ilang beses, parang something like, hindi ko kasi ako magaling sa mga ganyan-ganyan, kagaya nito, diba? Pero, yun lang, ang nasa isip ko lang, basta always think positive, tapos sa lahat ng baba na nangyayari sa buhay natin, no, may plano sa taas. Yun ang masasabi ko. Kung nag-failed ako dito, may plano sa taas si Lord. Kung anong plano niya sa future ko, then yun, tingin mo, diba? Dito ako sa Japan ngayon. Parang ganyan lang. Kung nag-failed ka sa mga in-apply mo iba, may makukuha sa'yo na mas maganda pa palang company, diba? Parang mga ganun lang yun. So guys, be positive, think positive, huwag kayo masyadong negative. Kaya niyo yan. Then, yun nga, about Japan or something, may mga katanungan kayo, send nyo lang sa akin kung anong mga gusto malaman, kahit yung mga link or kung saan mag-a-apply. Sige, sagutin ko yan. Kagaya ng kahina, sinendan ko siya ng links kung saan yung pwede mag-apply ng pa-Japan. So, kung may mga katanungan kayo, huwag kayong maghiya mag-message. Then, yun lang, share nyo na rin itong video na to. Then, siyempre, pa-like na rin. Please like, share, and subscribe, siyempre. Char lang. So, basta, send nyo na lang to or send nyo sa mga kaibigan nyo na... Laban lang, think positive, kaya natin to. So, dito na lang. Peace. Bye-bye.